Sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa. Tuwing alas 10 ho ng umaga, ito po ang CLTV 36 News Stream. Samahan ho si Kuyang Justin Dizon sa isang oras na talakayan, kwentuhan, balitaan tungkol dito ho sa mga balita. Oo, syempre, yung mga kaganapan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at syempre dito ho sa Gitnang Luzon, rehiyon Gitnang Luzon at sa buong bansa na rin. Yun pong mga pag-usapan natin dito sa ating streaming. Stream natin yung mga balitang may kinalaman ho sa ating araw-araw na pamumuhay. At syempre, may kinalaman sa magiging kinabukasan ng ating bayan. Napaka-importante, di ba? Dapat matuto tayo, ika nga, Dan, sa mga nangyayari ho dito sa ating paligid. Ito hong mga balita at mga impormasyon pinag-uusapan natin, gaya ho ng sinasabi ng ating rapper sa kanta, di ba? Gaya ng sinasabi sa kanta, ay makialam at magdesisyon ng tama. Yan ho ang aming pakay dito, mga kabalen, upang magbigay ng impormasyon, makatotohanang impormasyon, at mapagkakatiwalaang impormasyon upang kayo po'y makapagdesisyon ng tama tungkol ho sa mga iba't ibang hamon dito ho sa ating buhay. Maraming salamat sa mga nakatutok dito sa ating programa. Live ho tayong napapanood ngayon sa Facebook pages ng CLTV 36 at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din sa telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao. Nationwide via Signal Channel 115. At dito naman ho sa
Air Cable Converge, Channel 71 din. At syempre dito ho sa Kalakang Central Luzon o sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At sa Free TV Channel 36, live na live din ho ito dito po sa Pampanga. Yan, at kumusta po kayo? Araw ho ng Martes ngayon, marimla, malamig ho ang panahon. At alam naman ho natin, malapit na ho yung Giant Lantern Festival dito po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mangyayari ho yan sa December 13, araw ho ng Sabado. At kung kayo ho ay naghahanap ng isang masayang Christmas o holiday trip, isama ninyo sa inyong itinerary ang Giant Lantern Festival ng siyudad San Fernando, Pampanga. Dahil alam naman ho natin for more than 100 years, na-perfect na ika nga nitong mga lantern makers, Fernandino lantern makers. Yung craft ng paggawa ng mga parol at ng mga higanting parol for that matter. Okay, bati portion muna tayo bago natin puntahan yung mga balitang may paggagamitan nakatutok dito sa ating programa. Unang-una, nagpapacheck ng attendance. Maraming salamat kay Kenneth Lizarondo. Good morning, Kuyang Justin Dizon. Nasa labas siya ng Metro Manila. Nasa labas na ng Metro Manila, sabi niya. Ayan. At maraming salamat, Kenneth Lizarondo, sa iyong pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Trip. Kabalan, nakibahagi po kayo sa ating talakayan. Pwede kayong magkomento. Kung meron kayong nais ipabati o i-anunsyo, pwede rin yan sa comment section. At hanggat kaya ho natin ay ipa-flash at babasahin ng inyong lingkod, Justin Dizon, yung inyong mga mensahe. Dahil ito po ay channel ninyo, ito po ay programa ninyo. At sige, balitang may paggagamitan muna tayo bago ako tuluyang mawalan ng aking boses. Ito, traffic situation muna tayo sa may North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Martes. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makyala, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream. Narito na po ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayon pong 10:07 ng Martes, December 9, 2025. Real time ito mula ho sa NLEX Corporation. Okay, Kamalen, dito muna tayo sa gawing itaas yung boxes sa first row. Ito ho yung leftmost box sa Balintawak Toll Plaza. Ayan, nakikita ho natin magkabilang linya, magaan ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Samantala sa may area ng Valenzuela, partikular na dyan sa may Mapulang Lupa portion ng North Luzon Expressway, yan hong magkabilang linya, medyo busy na at mas marami-raming sasakyan for those who are approaching ang Metro Manila o yung mga patungo ng Metro Manila dyan sa may southbound lane, area ng NLEX, Mapulang Lupa, Valenzuela. Asahan ninyo yung bahagyang pagbabagal ng daloy ng trapiko dahil mas marami ng sasakyan. But for those who are headed north o yung patungo ng Bulacan at Pampanga at iba pang bahagi ng Central and North Luzon, wala ho masyadong problema kung dyan sa may area ng Valenzuela, Mapulang Lupa. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makyala, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kung kayo ho'y manggagaling ng Central Luzon patungong Metro Manila at lalabas dyan sa may Mindanao Toll Plaza, asahan ninyo yung bahagyang pila lamang. Hindi naman ganun kahaba at slightly may bahagyang pagbabagal nga ng mga sasakyan dyan ho palabas ng Mindanao Toll Plaza coming from North Luzon Expressway or yung eastbound section. Dahil na rin sa ongoing construction works dyan ho sa nasabing lugar. Samantala, dito ho sa may Kawayan Interchange, ito mga kabalin, mula ho sa NLEX pa rin, update. Diyan ho sa may Balintawak Cloverleaf, southbound pala, yan, patungong Metro Manila, heavy volume na. Yung mga sasakyan going to A. Bonifacio, ang takbo nasa 20 to 30 km per hour na lamang yung
takbo ng mga sasakyan dyan. Ano? And then, dyan ho sa may Marilao portion din, gaya ng nakita natin dyan sa screen. Ano? May Kawayan yan, sorry. But sa Marilao, pagdating ho ng Marilao, asahan din ninyo yung bahagyang pagbabagal. Ano? Dyan ho sa portion na yan, yung Marilao to approaching Skyway entry ramp. Dyan ho sa southbound. Ano? At sinuspindi na yung counterflow dyan sa area ng Marilao. Samantala, may Kawayan Interchange. Nakikita natin, medyo makapal-kapal yung volume ng mga sasakyan doon sa isang linya going north, ano? O going south, rather. And dito ho sa Tambubong, ay magkabilang linya, light traffic sa mga oras na ito. Ganyan din ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, na sakop ng North Luzon Expressway ay sa mga oras na ito magaan ang sitwasyon, ang daloy ng trapiko. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalitang. Ito naman mga kabalen, mula sa North Luzon Expressway, silipin din natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Alam natin na as ng kabisi, Desisyon na tama. sabi nga nung nagtanong sa akin, nung nag-guest ako dyan sa programa ng RW 95.1 FM, ano, dyan ho sa Wednesday in Love, kasama si DJ Ellie nung Miyerkules, so, nung Wednesday. Wednesday. May nagtanong, paano mo ihahalin tulad ng traffic sa San Fernando sa pag-ibig? Ito ho ang sitwasyon. Hanggang ngayon, pinag-iisipan ko pa din yung tanong ni Kuyang Aaron Rivera, pero sabi ko nga, basta alam ko, swerte na yung may mga asawa ngayon. Kasi kung nagde-date pa lang kayo at ligawan portion pa lang kayo, sa traffic na ito, mauubos na ho yung inyong quality time. Di ba? Mauubos ho yung inyong bebe time, kung tawagin. Kaya ho, yung mga may asawa, swerte na kasi hindi na kailangan lumayo para mag-QT o quality time, di ba? Yung kung nakikipagligawan ka pa lang at nagde-date pa lang kayo tapos ganyan ka traffic, abay, ubos. Ang gasolina, ubos ang oras. Balitang Ubos pati pamasahe. Di ba? Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Sige, silipin muna natin sitwasyon ng iba't ibang portion ng North Luzon, Manila North Road rather, on MacArthur Highway. Dito ho sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring po tayo mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando as of 10:12 ng umaga ngayong Martes, December 9. 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Netama, matudesisyon, natama. Dito muna tayo sa gawing itaas, yung boxes 1, 2, 3, and 4. Yung box 1 hoy dyan sa may boundary ng Angeles at Ciudad San Fernando. Yan pong Santo Domingo ang pong Tela-Bastagan, light traffic sa mga oras na ito. Ganyan din ang senaryo dyan sa may kanto ng Panings o yung papasok ho ng PhilAm Friendship Highway going to Angeles City and portions of Clark Freeport Zone, ay light traffic dyan sa may area ng Panings. And samantala, pagdating ho ninyo ng Holy Angel Village, if you are coming from Angeles City going south, going San Fernando, ayan, asahan ninyo, bahagyang pagbabagal dyan po sa kanto area ng Holy Angel Village dyan sa MacArthur Highway pa din sa syudad ng San Fernando. Baliti portion, maayos light traffic. Samantala dito ho sa may Del Rosario o Sindalan, light traffic din. Del Rosario, yan, nakikita natin. Of course, medyo matagal lang yung intayan dyan sa may traffic light section. Pero maayos ang daloy ng trapiko. Ganyan din ang senaryo dyan sa may area ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Yan pong maimpis na. Diyan sa may sakop, medyo intayan lang ng konti. Marami-rami sasakyan. May traffic light, busy yung kalsada. Pagdating ho ng St. Jude, ganyan ang sitwasyon. Aasahan ninyo continuous yung traffic flow
Medyo marami lang talagang sasakyan, but light traffic at functional din yung ating mga traffic light dyan sa area. Dito naman sa gawing ibaba, Santo Niño and Palawe, light traffic. But pagtawid ninyo ng intersection, if you are coming from Angeles City going San Fernando downtown, asahan ninyo yung light to moderate traffic dyan sa tapat ng Makabakle. JBL, kita kung kanto na ning Makabakle, St. Dominic Corinthian, at dyan sa may JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital going to San Fernando downtown, expect nyo na yung light traffic, light to moderate traffic, bahagyang pagbabagal ng tali ng trapiko dyan sa area na yan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, netama. Kabalen, tutok lamang sa CLTV 36 News dahil patuloy namin ihahatid sa inyo yung mga update kaugnay nitong traffic situation kung magkakaroon ng mga rerouting kung tawagin, di ba? May mga ganyan dahil alam naman ho natin, magpapasko. For sure, may mga adjustments na gagawin and of course, kaugnay na rin ang nalalapit na Giant Lantern Festival happening po sa araw ng Sabado, December 13. Meron ho tayong mga traffic schemes na i-anunsyo din, saan ba pwedeng mag-park, saan pwedeng dumaan para hindi mas masyadong ma-hassle yung mga manonood ng Giant Lantern Festival. Ayan po yung aming ibabahagi sa inyo sa mga darating na oras, darating na araw. At lahat po ng Everything Giant Lantern Festival nandito po sa CLTV 36. 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Makibalita naman tayo ngayon kay Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Narito po ang ulat panahon at ito po ay forecast kaninang alas 5 ng umaga, valid hanggang alas 4 ng hapon ngayong araw. Narito po ang latest mula sa DOST Pag-asa. Magbabalita sa atin si Chanel Dominguez. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 9, 2025. So yung binantayan po nating low pressure area ng mga nakaraang araw, yung dati pong si Wilma, ay tuluyan ng nalusaw. Pero sa ngayon, itong kumpul na kaulapan dito sa borderline ng ating Philippine Area of Responsibility ay yung panibago nating low pressure area na binabantayan. Ito ay huling namataan sa line 390 kilometers west ng Puerto Princesa, Palawan. Sa ngayon po, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya na maging ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw ay tumataas ang kanyang posibilidad. Pero sa nakikita po natin, kung magiging ganap na bagyo po ito, ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility at palayo naman na din ng ating kalupaan. Yung mga weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa sa ngayon ay yung northeast monsoon or amihan na umiiral dito sa malaking bahagi ng northern at central Luzon. Pangalawa natin ay yung easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Bicol region pati na rin dito sa may eastern Visayas. Dulot na itong northeast monsoon, which is malamig na hangin, at easterlies, mainit at malinsangan na hangin, yung difference po nila sa kanilang temperatura ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na nakakaapekto naman dito sa eastern section ng northern at central Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot na itong shear line, mataas ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Cordillera Administrative Region, malaking bahagi ng Cagayan Valley, particularly dito sa may Cagayan, mainland Cagayan, pati na rin ang Babuyan Islands, dito sa may Isabela, Quirino, pati na rin dito sa may Nueva Vizcaya. Para naman sa Central Luzon, dito naman sa may Aurora at dito na rin sa may Calabarzon. So inaasahan po natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa kanila ngayong araw. Dulot ito ng shear line. Samantala, para naman dito sa may Metro Manila, inaasahan natin makakaranas tayo ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Kasama na rin yung malaking bahagi ng Central Luzon at ilang bahagi na rin dito sa may Ilocos region. Makakaranas din po sila ng maaliwalas na panahon pero may mga isolated light rains pero dulot naman pa rin ito ng northeast monsoon.
Samantala, para naman sa nalalabing bahagi ng mainland Luzon po natin, particularly dito sa may Calabarzon, except po sa may Quezon, pati na rin Bicol region at ilang bahagi ng Mimaropa, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius. Para sa Lawag, 21 to 31 degrees Celsius. Baguio, 12 to 22 degrees Celsius. Tagaytay, 21 to 31 degrees Celsius. Tugigaraw, 22 to 26 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Kalayaan Islands, dulot na itong low pressure area, makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw. Pero inaasahan din natin, mag-i-improve na rin ang kanilang weather sa mga susunod na araw dahil na rin sa paglayo nito low pressure area dito sa ating kalupaan. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Palawan, pati na rin buong Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang kanilang aasahan, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang mga social media pages ng Pag-asa hinggil sa nilalabas po nating thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands, 24 to 29 degrees Celsius. Dito sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 28 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. For Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. At Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Nilabas tayong weather advisory kaninang 5 a.m. Dulot po nitong pag-ulan na dala ng shear line. Inaasahan po natin 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Isabela, pati na rin dito sa may Aurora. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dito sa mga nabanggit po nating lugar dahil sunod-sunod na araw na rin po sila nakakaranas ng mga pag-ulan, so saturated na rin ang kanilang kalupaan. So inaasahan natin mataas ang chance ng mga posibilidad ng mga pagguho ng lupa, pati na rin ng mga pagbaha. Bukas din, inaasahan din natin, mataas din ang tsansa na 50 to 100 millimeters of rain dito pa rin naman sa may Cagayan, Isabela at Aurora. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero iba yung pag-iingat pa rin po dahil mayroon pa rin tayong bugso ng northeast monsoon, lalo na dito sa may northern Luzon para sa mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat. Ang sunrise mamaya ay 6:10 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:27 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para dyan sa ulat panahon. At ito, meron tayong hindi masyadong good news sa ating mga motorista. Basahin ko yung mga komento ng mga netizen mamaya, pakita ko ano. At ito muna, oil price hike, ayan. Epektibo ho ngayong araw, December 9, araw ng Martes, ito hong dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. 1 pesos 20 centavos ang itinaas. 1.20. Yan. Basahin natin yung mga komento ng mga netizen dahil interactive naman tayo. Ayan, sabi ni Asaya Junior Sapon, mga blank kayo, nagbaba ng 20 centavos pag nagtaas 1.20. Kaya mga negosyante lang yayaman at mga kasabwat nagmumuni-muni. Grabe, sabi ni Isaias Junior Sapon. Yan ho ay komento ng ating netizen. Binabasa ko lamang. At nasan pa? Ito, sabi ni Dingo Rospe, Ralph Recto, tanggalin na yung VAT na yan para bumaba yung presyo. Aba, oo, tama naman. Parang agree ako doon. Di ba? Maraming grupo na nanawagan di ba yung tanggalan yung VAT lalo na sa langis dahil nga ang bigat
At alam naman ho natin, pag mataas yung presyo ng crudo, susunod na yung ibang bagay dahil number one ho yan na ginagamit sa ating produksyon at sa transportasyon. Ano pa yung mga sinasabi ng ating mga netizen? Nakikiisa sila. Mga mayayaman lang, lalo talagang yumayaman. Sagad nyo na ng 100 para masaya kayo mga buhaya, sabi ni Dante Bunong. O, di ba? At ito pa, basahin natin mga comments, di ba? Sabi ni Ray Culian, mga sindikatong mga nakaupo ngayon, sabi niya, pahirap kayo sa Pinas, lagi na lang kayong taas-baba. At rollback, tapos matic times 2 na yan, sabi niya. Sabi ni SG No. Ayan, at yan ho yung mga komento. Yan yung mga pulso ng mga netizen na nakatutok. At syempre naglalabas din ng saloobin, kaugnay nga ho nitong oil price hike na ipinatupad ngayong araw ho ng December 9, araw ho ng Martes. Ha? Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang at sa ating pagbabalik talakayin natin yung mga headlines ngayong December 9, araw ho ng Martes 2025. Huwag ho kayong aalis, magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At pagbati muna dito sa ating masugid na nalilito na ako. Sa ating masugid na follower, tagapanood na si Kuyang Joel Stephen Manalo. Ang aking kaibigan mula ho sa Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. At ayan, shout out daw. Ayan, paki-shout out si Dong Manalo, Edwin Manalo Jr. Ayan Dong. Barkada ko ho yan. Diyan sa may Barangay Santo Domingo, Minalin. Kumusta kayo ngayon? 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Yan ho maraming salamat ko yung Joel Stephen Manalo kay Aldol Domong Pamanalbe na marimiling panahon. Si Justin, di sa neto Naman kanyan kapeng mapali. Di ba? Yan ho maraming salamat. Meron pang isang nag-comment. May tanong si Pia de la Cruz. Ayan, magandang tanong to. Hello, tanong lang po ba ang kasambahay meron bang 13 month po? Ayan, iko-kumpirma natin ito pero may batas kasi na dapat may benefit sila dahil mga pribadong empleyado. So, sige, mismo, tatanong natin mismo diretso sa Dolly yan para mas ma-explain ho nila. Maraming salamat, Pia de la Cruz. Sa ngayon, tatanong na natin ngayon. Mamaya, sasagutin ko yan. At sige, Chess, pakihanap. Ano yung eksaktong sinasabi? Para tayong... Naalala ko yung programa ni Brad Pitt, yung papabasa niya. Basa muna, ano ang nasasabi kung mayroong batas? Yung 13th month, ano yung may 13th month ba yung mga kasambahay? Ano yung nababasa dyan? Sige ho, kukunin ko lang, ipapull ko lang yung eksaktong detalye para correct tayo, syempre, di ba? At mamaya sasagutin natin yan. Ngayon, silipin muna natin yung POV. Dito ho sa CLTV 36 ang idinadaing ng mga motorista. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalen, isang concerned citizen ang nagpadala ng kanyang POV dito ho sa CLTV 36 News at kanyang idinaraing ito hong mabigat na daloy ng trapiko dyan ho sa bayan ng Mexico, kaya po kanong area na Nimpalengke. At Aldol doon na kanuinin, umaabot daw ng 1 oras ito hong kanilang pagkakastock sa mabigat na daloy ng trapiko. Kaya naman panawagan sa kinaukulan, bagamat naintindihan naman nila na holiday at Christmas rush. Pero sana'y magawan ng aksyon dahil grabe ang tinitiis ng mga motorista dito sa area ho ng Mexico, Pampanga na to. Diyan ho sa may portion ng palengke dahil nga sa mabigat na daloy ng trapiko. Yung POV na yan mula ho sa isang concerned citizen dito sa ating lalawigang Kapampangan. Kung meron ho kayong nais ipa-POV o isumbong, idulog o di kaya naman i-share lang kahit na good news, hindi naman kailangan bad news Pwede naman good news, something na nakakasaya, something na nakakatuwa, Pwede ho ninyong ipadala yan o di kaya naman i-post. Naka-public kayo, gamitin niyo yung hashtag POV sa CLTV 36 at ating yang ibabalita, ibabahagi sa ating mga manonood. Ito naman.
Sa ibang balita tayo mga kabalen. At yan, baka lang pakita ko yung litrato nung sinasabi natin. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ito ho mga kabalen, latest mula naman dito ho sa nangyaring krimen dyan sa lalawigan ng Bulacan kung saan isang Lebanese national ang nasawi at patay ho sa pinakahuling update ng Police Regional Office 3 o PRO3 ay sumuko na nga itong suspect na sangkot sa pagpatay sa nasabing Lebanese national. Mula ho sa PRO3, ang suspect ay isang 47 years old na driver at siya umano ang bumaril at pumatay nga sa nasabing Lebanese national sa barangay Sabang, dyan ho sa bayan ng Baliwag noong November 23, 2025. Dinala rin ho ng suspect na kinilalang si Ramil mula Gapan City, Nueva Ecija, ang umano'y ginamit na 9mm na baril sa krimen. Ayon ho sa Police Regional Office 3, patuloy nilang inihahanda ang mga kaukulang kaso habang ongoing din ang investigasyon. Newsstream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialaman ko to at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialaman ko to at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialaman ko to at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Sige ho, sa ibang balita naman tayo mga kabalen. Nagulat ako sa litrato Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Wala bang ibang litrato? Makibalita, makialaman ko to at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Mukhang may chemical romance si Senator Bato dito Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialaman ko to at magdesisyon na tama. Ang ganda ng one side niya. Ito ho ang latest. Kaugnay ho ng kasong kinahaharap ni Senador Bato de la Rosa, posible umano siyang nagtatago sa Pampanga ngayon. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, dagdag pa ni Remulla, paminsan-minsan umano ay minomonitor nila ang kinaroroonan ng senador na halos isang buwan nang hindi dumadalo sa mga sesyon simula pa noong Nobyembre. Inihayag din po ni Ombudsman Remulla na may umiiral na arrest warrant mula ho sa International Criminal Court o ICC kaugnay ng umano'y partisipasyon ni De La Rosa sa extrajudicial killings noong panahon ng dating administrasyong Rodrigo Duterte. Hindi naman po ibinahagi ni Remulla ang detalye kung paano ipatutupad ang warrant at binigyang diin na may mga impormasyong hindi pwedeng isiwalat habang hindi pa naisa sa katuparan ang nasabing aksyon. Samantala, sinabi naman ng DOJ o ng Department of Justice, ng Department of Foreign Affairs at ng Department of the Interior and Local Government na wala pa silang opisyal na natatanggap na kopya ng nasabing arrest warrant mula po sa ICC. Wala rin umanong inilabas o na red notice ang Interpol laban kay De La Rosa kaya nananatiling limitadong opisyal na impormasyon tungkol ho sa nasabing kaso.
Sa kabilang panig naman, iginiit ni dating presidential spokesperson Harry Roque na lumabas na ang ICC warrant of arrest laban sa senador. Ayon pa kay Roque, nagsumiti rin siya ng liham sa Interpol upang tanggihan ang kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas na maglabas ho ng red notice laban sa kanya. Sa ngayon ay patuloy na binamatayan ng mga otoridad ang galaw ni Bato de la Rosa habang nananatiling hindi malinaw kung paano at kailan ipapatupad nga itong arrest warrant. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama sa... So ibig sabihin wanted si Bato. Wanted ba to? Oh, wanted daw eh. Pinaghahanap eh, di ba? Tama eh. Skip the scroll. Kung nagtatago at may arrest warrant, ibig sabihin wanted. Si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at matisisyon. Wanted ba to? Wanted ba to? Oh, wanted. Wanted ba to? Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at matisisyon. Natama matutesisyon, natama. Ito na nga. Ayon ho kay Ombudsman Remulla, nagtatago ho dito sa Pampanga si Senador Bato de la Rosa na meron hong arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC. Kabalen, pakalawin niya masalit siya po, sa lubong ya kabang mamalengki kayo. O, panto ng depo. Baka naman kasi hindi siya naka-wig, di ba? Or ibang wig yung ginamit. Si Senator Bato ang mismong nag-share ng litratong yan, mga kabalin. Sa kanyang Facebook page, galing ho yan sa kanyang official Facebook page. Ibinahagi niya yan months ago, nung na-anticipate pa lang itong paglabas nga ng arrest warrant mula po sa ICC. Si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at matisisyon, natama. Ito, good news naman tayo mga kabalen para ho sa mga kababayan natin dyan sa may 4th District ng Pampanga. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Partikular na dyan ho sa may bayan ng Apalit, binuksan na ho yung ikalawang Provincial Dialysis Center. At target ho nitong ilapit yung serbisyong medikal para ho sa ating mga kabalen sa iba't ibang bahagi po ng ating lalawigan. Dito ho sa nasabing Provincial Dialysis Center, pwedeng magpagamot yung mga pasyente nang hindi na kinakailangan pang bumiyahe patungo ho dito sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Naitatag ho ang naturang pasilidad sa pamamagitan ng public-private partnership, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Apalit, B. Brown Corporation, Jose Bilingad Memorial General Hospital at ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto. Ayon ho sa Provincial Health Office, ay kayang tumanggap ng bagong pasilidad ng mahigit 200 pasyente kada araw. Ayan. Matuto at magdesisyon, natama. Itinayo po yung gusali gamit yung 30 million pesos na pondo mula ho sa Department of Public Works and Highways o DPWH, habang 40 dialysis machines and water reverse osmosis system naman ang pinondohan ng DOH. Kabalen, libre po yung dialysis para ho sa mga qualified na pasyente sa ilalim ng PhilHealth Dialysis Package na may coverage po hanggang 1 million pesos. Pinapayuhan po yung mga residente na makipag-ugnayan sa kanilang mga community worker para ho makapagpa-schedule at ng treatment dyan sa bagong bukas na Provincial Dialysis Center na sa bayan ho ng Apalit, Pampanga. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama
Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalen, labis hong nasalan tayo mga kababayan natin dyan sa may Kasiguran, Aurora, dito hong nagdaang bagyong si Juan. Maraming mga bahay ang nasira, maraming mga nawasak, nawalan ng bubong. Dinipad yung mga bubong, nabuwal ang mga poste. At ngayon hong magpapasko, siyempre kailangan ng ating mga kababayan ng masisilungan. At ito ho yung panahon na ipakita natin, ika nga, yung spirito o yung diwa. Spirito tuloy. Spirit of Christmas, diwa pala. Spirito, iba yun. Yung diwa ng Pasko, ika nga, at sa pagbibigay tulong, lalong-lalo sa mga pinaka-nangangailangan. Ito hong Clark International Airport Corporation o SIAC, ay napili nilang maghatid ng mga materyales na gagamitin sa rebuilding ng mga komunidad dyan ho sa Aurora. At panoorin ho natin itong kanilang efforts para magbigay tulong sa ating mga kababayan na sinalanta ho ng mga nagdaang bagyo. Nagsagawa ang Clark International Airport Corporation o SIAC ng Bayanihan Mission sa Kasiguran, Aurora nitong December 3 na hangad ay maghatid ng tulong sa komunidad ng Agta na labisan na apektuhan ng Super Typhoon Uwan. Idinao sa Sitio Diponcian, Barangay Cozo ang programang Bayanihan sa Kasiguran na nakatutok sa muling pagsasaayos sa mga tirahan at nasirang paaralan ng Agta Tribe bilang bahagi ng patuloy na suporta ng ahensya sa mga vulnerable communities matapos ang malalakas na kalamidad. Namahagi ang SIAC ng mga kinakailangang construction materials gaya ng pintura, fiber cement boards, yero, semento, guantes, brushes, rollers, hand saws at iba pang mga kagamitan. Nagbigay rin ng 50 sako ng bigas ang SIAC Provident Fund Incorporated at SIAC Employees Association Incorporated. Nakiisa rin ng Aurora Pacific Economic Zone and Freeport sa aktibidad upang matiyak ang maayos sa paghahatid ng ayuda. Ayon sa ulat, halos 4,000 bahay ang nasira sa buong Aurora dahil sa bagyo. At kabilang ang Kasiguran, lalo na ang Sitio Diponcian sa pinakamatinding tinamaan na nagtala ng mahigit 1,100 nasirang bahay at pasilidad ng paaralan. Ang maagta ng Kasiguran ay kilala rin bilang Kasigurang Dumagat, ay kabilang sa mga grupong katutubo na naninirahan sa silangang bahagi ng Sierra Madre. Personal na ipinamahagi ang tulong sa pamamagitan ng mga pinunong tribu at ni APECO Community Relations Officer Luzed Ann Handok. Ipinapakita ng inisyatibo ang mas malawak na misyon ng SIAC sa nation building habang patuloy nitong pinauunlad ang Clark bilang aviation capital. Nakatuon din ito sa pag-angat ng mga komunidad at pagtulong sa muling pagbangon mula sa kalamidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Yan hong ulat ni Kuyang Jody Dizon Mercado, kaugnay nga nitong misyon o naging misyon ho ng Clark International Airport dyan sa Kasiguran, Aurora. Ito naman sa ibang balita mga kabalen, hindi masyadong magandang balita pero kailangan nating pag-usapan para ating mapaghandaan. Anong ibig ko sabihin? Ay La Nina season, opisyal na hong nagsimula. Narito po muli si Kuyang Jody Mercado para magbigay ng update kaugnay nitong La Nina season na inaasahang magdadala ng mas maraming ulan hanggang sa susunod na 2-3 buwan, o yung first quarter of 2026. Magdala na ng payong, kapote at iba pang panangga sa ulan. Asahan ng mas malaking tsansa ng pag-ulan sa susunod na mga buwan sa bansa
Makarang opisyal ianunsyo ng mga eksperto ang pag-iral ng La Nina sa Tropical Pacific. Nakasaad sa La Nina Advisory Number 1 ng Pag-asa na resulta ito ng pagbaba ng temperatura ng dagat mula Setyembre at lalo pang lumamig nitong Nobyembre. Ayon sa pinakahuling pagsusuri, mananatili ang La Nina hanggang unang quarter ng 2026 o hanggang Pebrero 2026. Nangyayari ang La Nina kapag ang temperatura ng dagat sa gitnang bahagi ng Pacific Ocean ay bumaba ng negative 0.5 Celsius o mas pababa pa. Kapag tumagal ito ng 3 buwan, itinuturing itong opisyal na kondisyon ng La Nina. Karaniwang nagdudulot ang La Nina ng mas maraming ulan sa maraming bahagi ng bansa. Dahil dito, mas mataas ang posibilidad ng pagbaha, flash floods at landslide sa mga susunod na buwan. May posibilidad din ng mas aktibong bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Pinapayuhan ng publiko at mga lokal na pamahalaan na maging alerto at handa sa posibleng epekto ng mas madalas at malakas na pag-ulan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ayun na nga ho mga kabalin, talagang aasahan natin yung mga pag-uulan, malalakas na pag-ulan at paalala ho sa ating mga kababayan ay wag ninyong hindi siseryosohin, di ba? O wag gawing biro yung mga advisory, lalong-lalo na ho ng ating Weather Bureau, kaugnay ng mga malalakas na pagbuhos ng ulan. Alam naman ho natin yung kasaysayan ng pagbaha, lalong-lalo na dito sa ating lalawigan Pampanga o dito sa Central Luzon. Abay buti sana kung napakaganda ng mga flood control projects, di ba? Kaso hindi eh. Yung iba nga hindi nag-e-exist. At ito ho mga kabalin, magtatapos ang taon. Gusto ko lang i-remind dahil may pangako si Secretary Vince Dizon at inya pong pangako yung kikatamong kabalin. Sec Vince, sinabi na niyang mintaya kining Holy Angel University niyang misa na Sabado. Kaya tang conference inorganisa na ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Mga Pampangan ko kasi this is a something personal. Bayang miras diretso na kay Secretary Tamu Vince Dizon. Sinabi na by December dakal na ring masukol pauli na nining flood control scandal ngayon. At yan huy ating inaasahan. Kasi marami na yung nawawalan ng gana. May mga nagko-komento, circus na lang to, palabas na lang to, moro-moro na lang to. Ay patunayan sana ng gobyernong to na hindi totoong moro-moro lang yung investigasyon, dahil baka naman yun lang, baka naman bakit ba hindi, sa totoo lang, di ba, dahil sino ba yung mga nakulong? Wala ngang big fish. Pero ito, before the end of the year, ito po yung pinangako naman ni Sec Vin sa atin. At Lipin natin ano yung mga developments sa ICI kaugnay ng kaganapang iyan. Samantala, ito mga kabalin, para ho sa mga nagtatanong, sa December 11, dadalhin na yung mga naggagandahang parol ng Siyudad San Fernando dyan ho sa venue Giant Lantern Festival, dyan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Abay, simula alas 8 ng umaga ay hanggang alas 3 ng hapon yung mobilization ng mga higanting parol. Masaya ho yan kasi, Baluyo, yung mga Fernandino, nung bata kami, naabangan namin yan sa highway. Pag nakasakay na nung truck, nepot ang makasakay ng tracking parol, ay tatagalan niya. Buriyang atad. Maning kanita la pa Robinsons, atad miya patso. Kaya ni Pantulid Municipio, Malibatan San Nicolas. Diba? I'm sure, alam yan ng mga Fernandino. Sabay-sabay mo natin panoorin ang Giant Lantern Festival sa December 13 sa Robinson Star Mills, Pampanga. At kung di naman kayo makakapunta, pwede hong tumutok dito sa CLTV 36 News. Live ho yan sa ating digital platforms. Gayon din sa telebisyon.
Kabalay, magpapaalam na si Justin Dizon. 10:54 na ng umaga. Maraming salamat sa pagsali sa akin sa isang oras na talakayan. Kita-kits tayo bukas, parehong oras para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat po.